Tara, jogging na tayo, darling. Na? Saan mo gusto? Ay, ayaw kong patio kasi pag tayo nag-jogging, dadaanan natin yung McDo. Sigurado. Tatamaan na naman ang bulsa ko. Mga ni Joy Boy. Yan, pagkakarga. Ah. Ako takot pag may time. Elabong! May labong? Yes! Dalawa kayo ngayon? Dalawa kayo tumitira? Si Apong Kapaya is Kuya, bebo lang, makikipata mo. 82 na po siya, 82. Pat, Dapat lang mo muna din nga, aliwa. Ang timoy ni. Kita chukito. Kita yung neto. Kahit kita yung neto, bago ka ang pangmangan nyo. Ba't sa akin ganun tinanagdala sa Ay, Diyos ko! Kabalo. Ay, putang nga to. Tangati kung bakati mang wakaren, mamut-put-put. Malamig ka. Pati ka na. siya po. Ay, ito dahil, paulit-ulit. May, yung sabihan na darating na yung muitan, dondo. Ganyan lang pala tinatalbos yan? Katabado mo? Oo. Na? Saan mo gusto? Ay, ayaw kong patio kasi pag doon tayo nag-jogging, dadaanan natin yung McDo. Sigurado. Tatamaan na naman ang bulsa ko. Kaya gusto mo doon, no? Kasi dadaanan natin yung McDo, no? Aden. Ang kumain ng umaga, nagdadayo si Daddy. Ikaw, pagka dumaan tayo McDo, tapos gusto mo eat, okay, di mapapakain na naman ako. Eh, paano yung diet ni Daddy? Nasaan daw mga toys ni Eden? Oh, dami, naka-box. Meron pa sa taas niya, nandun. Taas ng cabinet, na? Dirty sa taas. Jagjagin muna tayo. Ginagawa mo? Jogging tayo. Ayaw mo? Bye-bye. Ah. Bakit? Bakit punta kayo dyan? Para exercise kami ni Mama. Paano yung maka-vlog Joy Boy? Oh, mag-good morning ka. Good morning po. Kung sa farm, mayroong idol TikTok. Ito, idol robot naman to. Hindi po si idol TikTok to ha, si idol robot. Ba't hindi ka nakachinelas? Ayaw mo magchinelas. Palagalan de, oh. Re-rape de. Oh, ay, Mawala. pera kalda pa ba? Talo? Mahal mo siya kain. Mawalangan. Buriti nga takman ni. Ay ta. Ay, pinipili closing mi medyo. Yang babae eh. Siya ang babae, siya umihihi. Feeling ko, skate ako 3 colors. Oo. Sa'yo.
Pagkatang babo. Ano ba yun? Ito. Yung mimiken. Ito. Leme, tatagalan din yung babo. Ginagawa mo? Makogi ang sinami. Kayo. Ini, tang pusa ng Edwin, ini tang malwa na karima. Ini, nami. Inami yan. Yung Oo. boyfriend niya. Ini O buri yung na. isa, ang sakit. Ini buri to, mga bayam. Ang sakit niya, no? Girlfriend mo, tinitira ng iba. Ay? Oh, jogging na tayo. Bili ako Ano dito. mo rin kambing? Ano yun? Paparin mo. Sinabi na? Hindi, gawin ko ng fertilizer. May ka na rin, dinapig. Tang ginapig ng Edwin. Kalaguna niya. Ano pa paratang, oh? Kalaguna. Shine Cruz. Hi, Shine. Kalaguna Shine, no? Noon to? Mag-jogging ka? Mag-jogging? Kenny? Wow. Kenny, alang gastos. Alang makdo. Sarap nito. Sausaw mo sa suka tsaka alubaybay. Tsaka sili. Ang bilis lumaki ng ano ni Parambong ah. Yung mga okra niya. May malamig yung kamay niya, oh. Kunin ko sagli yung gunting na. Kunin ko yung kamuha. Kunin mo. Ako lagang itlog, tsaka kamote gustong almusal. Ito laman ang palaya. Nabaga? Ibili mo sa palit ito. Konti-konti, 20 pesos. Ha? Madali lang pala itanim yan, no? Itutusok din. May tapos pa parang mo. Dapat pala yung dala ko. Bata. Lumabot. Oh, potang gusto mong ano. May mula na ko. Ayun doon sa tabi ng ano, oh, gumagapang na. Tabi ng bakod. Yun, no? Yan, nagtitinda. Sana pangisa. Malapares siya. Kailangan inusog-usog mo dito. Galing lang sa binili niyo yan, no? Tinusok lang, no? Wow, pero sa may mga. Hindi pa na mahirap itanim yan. Hindi yan, pinusok na yung mga atsahin. Yun, ang dami, oh. Ako gusto ko gatas ng, itlog lang, tsaka yun ang almusal ko mamaya. Kumain ka ng din. Bakit? Ano din ba ang tanghalian natin? Hindi, amisan ko. Pero masarap yung kalabasa ni San, no? Ay, wow. Gusto ko yung kalabasa niya. Yung giniluto ni Manang, masarap. Yaman eh. Sinabawan lang, no? Magandang ano doon, sangog, galunggong. Isa yun. Oo, Isda, hindi. masarap sa isda. Saan pwedeng isda yung kalabasa? Kailangan baboy. Giniling. Ha? Ang sakit din maging halaman, no? Pinuputol ang mga galamay mo. Na? Tumutulo yung mga ano niya, oh, dagta. Dami. O, lagyan mo ng ano? Malunggay. Malunggay. Oh, Ginagawa na. ng daw ng malunggay. Nasa backyard ka lang. Sayang yung ano. Libre lang ang gulay, hindi ka nabibili.
Ito pag lumaki ito, pwedeng gawin pera ni Pare Boy. Pwede niyang ibenta. Yung mga kara niya. Ano lang oh. Karakal na yan. Ang dami mong na-harvest. Ilang araw lang niya, marami na naman eh. Continuous no? Pag namunga yung okra ko doon, kalabasa, tsaka ano, kompleto ka na sa pinakbet. May ampalaya pa. Ginagawa mo? Paano ang asawa mo? Pag niratrat ka, tayo tumahimik ka na lang. Pag niratrat ka sa bukanga niya. Pag nasanay sa kakalatran, Oo. may asawa talagang mabunga na. Yung sa'yo hindi. Mabunga nga. Hindi. May nakita akong video ngayon, J-Boy. Pagka kumakatak ang asawa mo, may solusyon. Ano boss? Ha? Ano ang solusyon? Sampalin mo ng pera. Tahimik yan. Sigurado tatahimik. Oo, tatahimik. Oo, pera lang yun eh. Mga babae talaga, pera lang. Nakita ko yung ano, late ka na naman. Anong oras na? Parang wala kang asawa. Sabing gano'n. Eh, pagpasok niya kayo, sinampay yung tigli 1,000. Ay, pagluto kita, gutom ka. Kuhain ka na ba? Oo. Ganun yan. Ganun nga, maraming napanood na ganyan. Oo. Sa pera lang talaga. Oo. Ang babae, tatahimik sa pera. Tama. Pag walang pera babae, alam na alam mo. Mainit ang ulo. Oo. Oo, totoo yan. Ito po ang trabaho ni Joy Boy. Pagkakarga. Oo. Ako takot pag may time. Ako takot. Tapos uwi na pagkatapos magkakot. Tapos na. Tapos na. Tapos na. Babalik Si Tisay mamaya naman ang gabi. tatrabaho pag uwi. Wala yung asawa ko nasa baryo. Sa Mario? Eh di ba lonely ka? Pag dumarating lang sa Sabado. Araw-araw kaya ta naglelelot? Hindi boss, madalang lang. Ano, tataas ang cholesterol mo. Huwag ka Ano masyado. lang, mahirap na maglelo kay Vicky. Saan ka kumakain? Yung kay Bakla. Oh, bakit? Masarap ito kaya lang matagal yung service yun. Matagal. Maraming kumakain eh. Ginagawa mo? Ewan! Wapen, pag tumagipin mo rin digipin at chuking resibo. Sali kang 1/4 paro na pangulog. Patachingit ang butika ka rin. Wapen. O saan kipin ni Erdogan? Baka natabunan lang dyan. Wala din po. Nandun siguro sa isang butika na. Gawin dyan, baka nasa gilid mo na, tutukayin ka na, hindi mo pa makita. Kaya pala nagtagal na, si Marites na naman. Kanino? Kay Ma? Eh Mader, si Mader naman, nakuha niya yung ano niya, simpatya. Oh. Si Mader ang sinabi niya, ang tibay mo, sabi niya, diretso ka pang gabi, oh. Umaba ang istorya. Sabi na. Tapos, Legenor na panulo. Oh. Yung mga naman dyan na, wala. Duruga na lang kaya, no? Tagalog ka. Pupukan lang ni Asa ka, no? Para mainom ko, Mapait na yun doon eh. Ano yung seg mo daraw? Hindi, pagkain talaga, pagkainin to mo, Joy Boy. Kaya ikaw, huwag kayo ito nakakain. Pag hindi ka na kumakain. Oh, yung sustansya, wala na. Happy na pala ito. May Oh, ihina, babagsak katawan mo. Oh. Oh. Paglapakan doon, di ba? Kaya lapak ng gilid. Hindi na maglapak. Tara ko kwa. Eh, biasa mga wayang pungasak na eh. Pero pakulang kinapin eh. Paglapakan eh.
Yeah. Paglapangan na nga po nga, sir. Partida. At the age Na. 82. Na. Mas ka Japan eh, malakas pa. Hindi kailangan talaga sa tao. Lagi kang gumagalaw, may ginagawa ka, busy ka, exercise. Hindi hinakatawan mo. Si father minto sa bukid. Tapos doon na lumitaw mga sakit-sakit niya, arthritis. Wala pang pwede sa tanim mo. Ano? May Eh, pakatay ko lang saan. Kaya ko rin kami pagputo. oh, Eh, labong! may labong. Eh! Ba, dalawa kayo ngayon? Dalawa kayo tumitira? Oh. Alin may kaya o repo ko lang tanan. Bukod pa kita yun. Sa bulat kita yun. Lalaki yung kilo yung kaya niya. Ano ba tumagobraw? Alin? At iyapin maglaki. Nga po niya. Gusto nga ba? Oh. Sinabi mo 7 o'clock. Baling bengi lang na yung paskulo. Makapadla ka niya kung makananya. Magobro. Ati kung siya walang kinyalual. Ah. Walang lalakday, kilo. Maragol yung problema mo, ma'am. Nakawala lang ka na rin manok ng sabungan. Ah, may nangunguha dyan? Na? May nangunguha? May nagnanakaw? Kanayan, wal Ano pa ano? wal pa na niluluntin kayo. Ganda ka lang mo na rin eh. Naganda na rin ang kambing mo rin eh. Eh, ang plano ko. Oh. Ibulos na naman yung kambing ko para makakain dyan. Ano? Saka mo pa kang kambing. Hindi, joke lang. Arianda ka pala. Napakalap ka na yan. Ilang taong ka na? Pilalaban ka. 82, pero malakas pa siya, oh. Eh, ito na. Naglilinis Bata. pa. Palintan me, benchok. Naglilinis pa, guys. Marunong, oh. Oh. Ang galing-galing niya, guys. Ang sipag-sipag, oh. Kaya malakas yung katawan niya kasi may exercise. Hindi siya huminto sa trabaho, guys. Oh. Si Apong Kapaya is 82 na po siya, 82. Yung kay parin bong, ang dami dito. Ang dami, hindi mo pa nakita? Alam mo yung kilikili ko? Yung kay parin bong, ang dami, oh. Ay, Diyos ko niya. Oh. Undiyan kita kailan mo, sinabi ko kang, Oh. sinabi ko kang robot, makanyan kain na lang makanyang kakayi, kalawot, elam mamunga din. Eh, kailangan na mamunga. Paano ba mamumunga to? Oh. Dapat daw lilipat. Dapat lang mo na din nga, liwa. Ang timoy ni. Kita chukito. Kita yung neto. Kahit kita yung neto, bago ka ang pangmakanyan. Ba't sa akin ganun tinanindala sa Ay, Diyos ko! Kabalo. Ay, patang-ati kung bakante mang makakaren, mamut-put-put. Diyos ko. Ilan mo mga di, katabara pa mo, kasapin yung gabon. Oo, tama no? Sabi ko ang robot, kaya na yung ibigin. Ilan mo mga rin. Mamunga lang rin dito. May nga rin lang balasinas din. Tarekan kayo ng kumbayan balasan mo, nabunong kanya naging gabon, kaya kami. Panggulo. Kahit inang ko lang dito pa malaki, takpang ko gabon. Kung fertilizer. Ganda ito. Ilan mo mamunga lang dito. Kung ewan renta, basta siksikan na lang, patultod. Makanya lang naman. Ale! Wow, oh. Oo. Galing ng dara. Dali mo. Oh. Oh. Parang tao. Oo. Pag tabi-tabi, di makatulog. Siyempre, malisama. Ate, Magkari. nadali na ako. Magkari. Wala. Nadali tayo. Talo. Delivery mo ako, ha? Pagtanim ka pa rito, oh. Okra. Kalipak pa yan yung okra.
dapat kayo niya mga bitpare mo para kulate lang ka rin yung kababo. Oh, tita, malapit na. Malapit na. Malapit na pupunta ng US. Si Dara. O yung mga alaman mo kay Kati na. Si Kati mag-aalaga. Kailangan binibidyo niya, no? Kung naaalagaan talaga o hindi. Eh, ngayon pa lang, Oh. sabi na niya, anuhin mo na kung ano yung i-dispatcha mo dahil hindi ko maalagahan lahat. Ba, may ano ka pa dito, bell pepper. Oo, may bunga. Ayun o. Bell pepper. Tumutubo pala to. Kala ko sa Baguio lang. Tita. Sili yan. Sili. Pagka yung naglalagay ako ng pinagtabasan ko ng mga vegetables, dyan ko tinatapon. Ah. So nagiging pataba tapos nagiging ano siya parang binhi. Oh, tignan mo. Nililipat ko dun sa loob. Kaya malamig yung kapaligiran dahil gawa ng mga alaman ni tita, oh, ang kakapal, oh. Oh. Pag sa summer, pwede nang ikat ito pagka pininturahan yung bago. Puputulan ko hanggang dito lang sa kalahati ulit. Mami-maintain kaya ni Kati lahat to pagka ano? Yung pagka-garden. Ang gaganda ng bulaklak ni Dara Jo, ha? Hindi, nasa loob. Namulaklak pala, ha? Sa loob. Kaya hindi ko pinuputol yan eh. Yung mga bonggabilya. Ayun doon, oh. Oo. Punta na ang Dara? O yung aso mo lalabas? Nandun sila sa lang. Ay, Ang daming bunga yung kamatis ko doon eh. mahal na kamatis ngayon. Oo nga. Kamay mo na, tita. Hindi ba noon nagtanim ako ng kamatis dyan, ang daming bunga. Ah, Yung kahuhukay pa lang yung ang mahal ng kamatis. Oo nga, magkano na? Alam mo, 350 ang isang kilo. Na? Ito pwedeng ilipat to. Oo nga, may bunga dito, no? Pero kailangan hukayin mo, hindi masasaktan yung ano. Kasi Mga ugat. masailan sila. Oo. Mga ugat. Dapat pala meron din silang breast na kagaya nito pag may bunga na kasi mabigat yung mga bunga nila, no? Kaya nilagyan ko ng maraming ganito kasi takot daw sa ano, ahas yung ganyan. Ah, takot Yung sa... amoy, oo. Ah, Yung amoy niya, kaya tinambakan ko. ay, ganda. Wow! Tapos ko nilagyan ko ng ilaw dito. Ganda. Ay, ang ganda ng bonggabilya, oh. Something ba? Ganda ng bonggabilya, tita, oh. Oo, puro malaklak na. Oo. Inano mo lang sa ano, sa paso. Tinasak mo lang. Oo. Ganda ng kulay, oh. Something na eh. Tapos tinitrim mo, no? Oo, tinitrim ko noon. Tapos sabi ko ang tagal na namulaklak. Ang, oh, ang taba na ng ano. O, tingnan mo yung kamatis ko. Dito ko lang inano. Ay, oo nga. Hindi ko nakita. Ay, ang laki ng kamatis mo. Oo. Diyan lang siya sa kalamansi. Ang mahal ng Hello, kamatis kalamansi. ngayon. Marami ka ng tita, bunga. mataba, oh. Nakapasuya mo. Oo, paso lang. Kamya sa tita. Tingnan mo. Ay, ang cute na. Ang cute na kamya. Inano ko na eh. Kinuha ko na yung ibang ano niya eh. Magaling si tita, oh, yung mga ano dinalagay nito, nako-compose, oh. Mga tira-tira. May sali pa siya, oh. Oo, hindi na ako makabuhay ng ganyan. Inalis ko yung nandun sa labas dahil masyado ng marami. Aba, ang hirap palang palakihin dito sa paso ulit. Hindi na ako. Pero yung tinanim ko dun sa labas, ayan o, pinag-ano ko ng ibang Kulay, no? kulay. Pinagdikit mo. Oo, pinagdikit. Hindi na. Oo. Hindi, anong paso? Ay, ano? Suha, galing sa Baguio. Ay, sa Baguio, sa ano, sa Davao. Ba, Davao, masarap yun. Oh, lumalaki pala ito. Ah, Nakapaso lang naman. ang laki, Oo. ganda. Gusto pa na ito, hindi sa mainit, no, tita? Oo, kailangan hindi sa mainit. Yung ganito ko namatay. Gusto mo kumuha?
Madali lang ruwami. Ito, oh, ang dami kong pinapala. Marami, oh. Dapat pala na. Nakapunla ka pala yan, no? Dapat pala naka ano lang, oh. Oo, sa ano.